Yung guys, ito yung bearing na ipalit natin, 6308 junior bearing nya. Bago ito kasi ano na ito, medyo maluwag na yung lumang bearing. Kung gawin natin, palitan ko ito guys ng bearing na hindi natin natanggal yung cylinder head nya. Yung takip lang niya, yung bonnet niya sa taas lang tanggalin ko para makuha ko yung kanyang push rod, saka yung dalawang adjusting cap niya. Pero yung buong cylinder head, di ko na yan tatanggalin. Tanggalin muna natin yung fuel line na gamit ang 17mm na spanner. Tanggalin natin yung fuel line para hindi siya sagabal mamaya, para maputol pa yan. Ito yung takip, ito yung gasket nya. Ingatan natin sa pagtanggal para hindi na tayo gagawa ng bagong gasket. Ibalik lang natin mamaya yan, okay pa yan. Tanggalin natin yung dalawang tanggalin pa natin yung dalawang post rod, saka yung dalawang tappet valve, yung maliit na bilog na parang takip ng kanyang valve string. Lutin natin yung barbula para lumuwag yung rocker arm, matanggal yung dalawang ito na siya, post rod. Tapos yung dalawang ito yung yung tappet valve adjusting cap pala. Adjusting cap tawag yan guys. Kasi mawala yung adjusting cap mo, masyadong maliit. Putulin natin yung lubid na lang kasi yung nakano sa kanyang cover. Tagalin natin yung putulin na lang lubid para matanggal yung cover niya. Ayusin natin mamaya. Palitan natin yan ng maliliit na na bolt. At may iba yung kanyang cover. Siya. Tapos ito, tanggalin natin yung kanyang starting pulley, hatakan niya. Lang itong tanggalin para hindi na mahirap tanggalin yung kanyang nut dyan. Tanggalin muna natin yung starting pulley niya. Gamit ang 12mm na socket rings. 12mm ito, 4 na piraso. $22 horsepower ito guys na diesel engine. Hakata, ang brand niya Hakata 195F, 22 horsepower. Maluwag na kasi yung bearing niya kaya kailangan ng balitan. Natanggal na yung hatakan niya. Tanggalan muna natin ng langis. Balik na natin mamaya yung pagkatapos nito, yung langis na kinuha dito, balik lang. Ayos pa naman ang langis niya. Ibunin muna natin sa loob ng galon. Kulang. May 1 litro na siguro yung langis niya. Diretso na natin tanggalin yung yung side cover niya guys. Hindi ko na kukunin yung cylinder head. Wala namang sira dyan sa cylinder head, di naman yan singaw, di na yan kailangan tanggalin pag nagpalit ka ng bearing dito sa kanyang signal. Gamit itong 12mm na na socket ring spanner.
16 pieces yung bolt na dito. Pukin natin ng ano, kaunti para lumabas yung kanyang side cover. Tingnan niyo yung ano guys, yung gasket niya. Ganyan mo. Para hindi masira. Sayang naman masira yung ano ya, overhauling gasket niya na aluminum. Balik po natin yan. Yun. Tanggalan natin ng laman loob, yung mga gear niya, balancer gear, at saka camshaft gear. Tanggalin na. Tanggalin natin yung camshaft gear na ito. Tapos ito yung tappet valve, dalawa, tanggalin din. Tapos yung plunger cap, tanggalin din. Yung balancer gear, tanggalin din. Hindi nito guys kailangan magtanggal ng ano, ng injection pump o yung plunger. Pag nagpalit ako ng bearing, saka naglagay ako, pag nag-assemble ako pabalik, hindi na ako nagtanggal ng ano, ng injection pump, yung plunger niya, hindi na tinatanggal. Diyan lang yan, sinasundot ko lang yan yung dulo ng ano, ng camshaft para mabalik. Lugan natin yung kanyang connecting. Galing natin yung connecting niya. 13mm, yung connecting rod bolt niya, nut niya. Oh, bolt 13mm. Lagay natin sa taas yung ano, yung connecting rod. Tapos tanggalin natin yung malaking nut dito sa flywheel guys. Yan, 27mm yan. Common lang yan sa lahat ng makina. Yung nut sa flywheel, 27mm. Mula sa 10 horsepower papunta sa mataas na ano, na horsepower. Parang common na yung 27mm ah. Yan, luwag agad. Pag ganito guys, hindi na ako nagagamit. Hindi ko na ginagamitan ito ng puller. Pag hindi naman lang masyadong kalawang niya. Meron akong parang ginawang tools na ilagay mo na dyan. Kapukpukin ng ano, ng maso. Para hindi masira. May tools ako nilagay dyan para hindi masira yung kanyang thread. Hindi maganda yung thread niya pag napukpuk ka. Yun. Galing nut, tanggalan natin yung makalawang. Pupukin lang ng martilyo yung kabila para ano, o matanggal yung siyapa. Yan. Yun. Yun. Tanggal na yung siyapa. Ito siya guys yung sa kamay ko. Ito yung tools ko na ginagamit. Yan o. Para hindi yan masira yung kanyang thread. Pupukin no, tanggal lang yan eh. Ayan. Isang pukpuk no, tanggal agad yung flywheel. Meron akong rubber mallet guys. Ito yung ano, ginagamit ko pamukpok sa ano, tanggal na signal pala hindi masira yung thread. Kailangan rubber yung gamitin natin. Ito siya, galing ko. Yung rubber ito guys. Ayan. Ito. Ayan, sira ang bearing yan. Tanggalin muna yung bearing. Tanggalin yung sira. Ayan. Ito yung bagong bearing. Ito yung palit natin guys. Koyo. 870 pesos yung presyo nito. 638 na Koyo. Yan. Balik natin. Meron akong mga video dyan na ano, na short video kung paano tagalin yung bearing sa sigunyal, saka paano
ipasok balik, i-install ba balik. Okay na ito. Lagyan natin yung lock. Mayroong lock yung bearing. Lagay muna natin para hindi matanggal patras yung bearing. Yan, higpitan natin. 12mm din yan. Yung iba 13mm. Yun. Tapos lagyan natin yung kanyang kunya sa flywheel, balik natin. Natin kunya, yun na. Balik yung sapa, yung malaking nut. Balik natin. Ayos na ito mamaya. Pukin pala migpit. Ayos na ito. Migpit. Ibalik natin guys. Yung kanyang tappet valve na dalawa tinanggal kanina, saka yung ng plunger cap niya, parang cap sa loob ng na injection pump. So, balik muna yung kanyang yung kanyang connecting rod. Hindi na natanggal yung cylinder head guys, pati piston. Dito lang sa connecting tinanggal. Para mabilis na yung trabaho natin, hindi na kailangan tanggalin yan. Okay lang kung kung may singaw na yung cylinder head, tanggalin mo, kasi tatanggalin mo na rin yan para maayos mo yung singaw. Tulad dito, wala pang singaw cylinder head, hindi na kailangan tanggalin. Yan, okay na ito. Balik na yung laman loob niya. Mga gear niya, pamalik natin. Side cover. Push yung cover niya. Naglagay lang ako ng gasket maker dito guys, kasi luma yung kanyang overhauling gasket. Kaya pag binalik natin, walang tagas ng langis. Ayan, okay na. Gasket maker. Balik na natin. Lagyan mo ng gasket maker ng konti lang. Yung kanyang overhauling gasket medyo na kasi yung sa ilalim banda, manipis na, napudpud na. Kaya lagyan muna ng gasket maker. Balik natin side cover. Lagyan natin this is 16 pesos na tuwerka na bolt. Na. Tamang higpit ng gas dito sa sa kanyang side cover. Kasi pag hinigpitan mo yan sobra, pangit na yan. Minsan nalusted na yan. Kailangan yung paghigpit yan tamang-tama lang. Ito lang guys, ganyan lang kabilis yung yung pagpalit ng bearing. Hindi na kailangan tanggalin yung cylinder head. Yung takip na sa taas yung tanggalin mo yung gulit para matanggal mo yung kanyang push rod. Kasi pag nakatukod yung push rod sa kanyang nakiraan, mahirap ibalik yung yung camshaft niya, kasi tumutukod din sa sinisipa niya yung camshaft pa ilalim. Kailangan tanggalin mo talagang push rod yan. Pag tinanggal mo kasi yung camshaft, luluwag yung
Kung tanggalin mo yung dalawang tapit valve, biglang luluwag yung yung push rod niya. Isa kunin mo, kasi hindi, pagbalik mo, kailangan mo din buksan yung sa i-tune up muli. Kaya bago mo gawin yan, tanggalan mo na muna ng takip sa itaas. Yun lang, tanggalin mo. 3 bolt, kunin yung dalawang adjusting cap, saka yung push rod, ayos na. Huwag nila kailangan tanggalin yung yung cylinder head. Wala nang singaw yan para na yan, para mabilis yung trabaho. Ito, tapos nito. Lagyan na lang tayo ng cover, saka i-tune up natin. Lagyan natin yung post rod.